Hello class, good morning. For today's lesson is about the theory of debit and credit. For our learning objectives, at the end of the lesson, the students will be able to, number one, determine the different accounts being used during a transaction. Two, classify it of the accounts such as asset, liability, and owner's equity. Three, place each account in the proper debit or credit side. Four, determine proper balances of accounts through the use of T accounts. Debit refers to the left side of the accounting equation, while the credit refers to the right side of the accounting equation. So the Latin words for debit and credit, so for debit it's debere, and its abbreviation is DR, while for credit it's credere, and its abbreviation is CR. Okay, so based on our sample picture, what can you see? Yes, it's a seesaw, right? So it says here, if the left weighs 75 pounds, the right must also weigh 75 pounds. So pasabutan dapat sa accounting equation. So dapat balance gid ang right o ang left sides. Dili pwede nga ang isa mas bugat, di pwede nga ang isa mas gaan, okay? So if the left weighs 75 pounds, the right must also weigh 75 pounds. There could be no instance where the left is heavier than the right and vice versa, no? So dili gid pwede nga sa accounting equation mas bugat ang isa ni ang isa gaan. Dapat gid siya tawagan ni pantay, balance, no? So if it happens to be a seesaw, it is in the state of equilibrium, no? So pasabutan na kanang di ba no sa seesaw tupong gid siya dapat. No, dili pwede nga kanang tawag magtakgilid ang isa, no? Dapat tupong siya, balance, okay? So muna siya ang pinaka perfect kaysa nga tanan nga picture nga ako ang makita para masabtan ninyo unsa day ng debit o credit, okay? The rules of debit and credit. The accounting equation, asset is equals to liability plus owner's equity or capital, has developed the rules to be followed in the study of accounting. The equation stands for the normal balances or increased sides in each of the accounting elements. In other words, the normal balances refer to the increased sides of the accounts, which may either be a debit or a credit. For assets, the increased side is the debit side left, while for liabilities and owner's equity, the increased sides are on the credit side, the right. Conversely, the decreased side of an asset is on the credit right, while the decreased side of the liabilities and owner's equity is on the debit left. Okay, so to illustrate the rules of debit and credit, by using the T accounts, so ang sa assets, ang iyang normal balance kana niya gid is ang debit side. Or kung mo buhat ka og entry nga debit side, so mo increase ang asset. Pero sa credit side, mo decrease na siya, okay? So mo na iyahang rules. So kung mag-entry ka sa asset by using the T accounts, now ang iyang normal balance is on the debit side. Nya og kung mag-entry ka sa debit side, mo increase ang amount sa asset. Pero og mag-credit ka, mo decrease ang iyahang amount. Okay, next, to illustrate liabilities. Okay, so the rules of debit and credit for liabilities. So ang iyang debit side is ang decreased side. So pasabot ana og mag-entry ka sa transaction unya mag-debit ka, no? Sabot pasabot mo decrease ang amount sa liabilities. Ang iya sa credit side mo gina siya ang normal balance or increased side sa liabilities. Sabot pasabot ana niya ang liabilities is sa credit side gid na siya nimo i-entry. Unya og kung mag-entry ka sa liabilities diri sa credit side, it means to say nga mo increase ang iyahang amount. Okay? So sa gato no, ang normal balance sa liabilities dinhi sa credit side. Okay? Okay, next, to illustrate owner's equity or capital, no? So ang normal balance or ang increased side sa owner's equity is ang credit side, no?
Then ang debit side mo na siya ang decrease side. So pasabot ana niya ang normal balance gyud no. Then asa nimo makita nga dapat i-record ang owner's equity or ang capital sa credit side gyud na siya, okay? Or kung mo buhat ka og entry no mo mag-record ka og entry nga mag-credit ka sa owner's equity, it means to say no nga mo increase ang iyahang amount. Pero og magbuhat ka og entry sa debit side, subot pasabot no mo decrease ang amount sa owner's equity or capital. The increases and decreases of an owner's equity or capital account are diagrammed below. So ang owner's equity or capital, so of course no, the very time kung ang owner sa business mo invest siya, so i-record man gina dito no sa owner's equity, di ba? Or capital, which is on sa ganitong normal balance niya, credit side. Then of course, o kung na-approve revenue, of course no, income mo taas po no, or ma-add up ang amount sa owner's equity or capital. Then, mugamay siya kung naay withdrawal, of course. Kaya mo withdraw gud ang tag-iya o kwarta gikan sa iyang butang nga capital, or kung naay expenses or losses, no? Ug malugi ang negosyo, or di kaya, di ba, no, kanang mga galastuhan sa pagnegosyo, makapakunhod na sa owner's equity or capital amount. Okay, so ang sabot no sa drawing or personal, it is the reduction of an owner's equity account arising from cash or property withdrawal of an owner. Is not debited to owner's equity account to the effect the decrease, but instead debited to drawing account. The debit to drawing account increases the said account with corresponding decreases in owner's equity. Okay, temporary accounts. Income or revenue and expenses, they are called actually as temporary accounts. Why? Because they are going to be closed at the end of the accounting period. Okay, so for income or revenue, all income earned of the same nature are summarized in this account. Okay? So, the normal balance of income or revenue is on the credit side. So, it means to say, nga kung mag-entry ka, then mag-entry ka sa credit side sa income or revenue, it means to say nga mo adapt, no? So, mo increase ang amount sa income or revenue. Pero kung mag-entry ka sa debit side, nga mo ang ihang decrease side, so it means to say, no, nga mukunhod po ang amount sa income or sa revenue. Okay, so for expenses, all expenses incurred of the same nature are summarized in this account. So, ang expenses, no, ang iyahang normal balance or increase side is the debit side, while ang iyahang decrease side is ang credit side. Okay, so importante kasi nga tanan nga inyo na siyang timanan, no? Asa dapit di ay kini kung siya nga account, diba no? Sa asset, ang iyahang normal balance is on the debit side. Ang liabilities o ang capital, ang iyahang normal balance is ang credit side. So, ang income o ang revenue, ang iyang normal balance side is on the credit side. While ang expenses, ang iyang normal nga balance is on the debit side. So, it means to say, nga kung ang iyang normal balance is debit, o nga nag-credit ka, it means to say, nga nagi may tabo nga pagkunhod. No? Okay, so to summarize it, income and expenses are factors that affects owner's equity or capital. Income increases owner's equity while expenses decreases owner's equity. Owner's equity or capital is increased by a credit to income and is decreased by a debit to expenses. Okay, so let us summarize the rules of debit and credit. Okay, with debit 2, rule number 1, increase in asset. Okay, so remember that the normal balance of an asset is on the debit side. With credit 2, decrease in asset. So it means to say, kung mag-entry ka sa iyang credit, sumukunod ang amount sa asset. Rule number 2, decrease in liabilities. Okay. So, kung mo-debit ka, mukunhod ang amount sa, mubaba ang amount sa liabilities. Remember, right? Ang normal balance, no, sa liabilities is ang credit side.
So, mo increase siya, of course, no? Kung mag-entry ka sa liabilities dito sa credit side. Then, rule number 3, decrease in owner's equity. Remember, ang normal balance side sa owner's equity or capital is on the credit side. So, it will increase kung mag-entry ka sa credit side. So, rule number 4, increase in drawing. Then, mo credit mo decrease ang drawing. So, for temporary accounts, ako nag-ingon no, tong income or revenue and expenses, no, they are temporary accounts. Why? Because they're going to be closed at the end of the accounting period. So, rule number 5, no, decrease in income. So, it means to say, kung mag-debit ka sa income, remember nga, ang normal balance sa income is on the credit side. So, mo-increase siya kung mag-credit ka. So, rule number 6, increase in expenses. It means to say, right, remember that the normal balance of the expenses is on the debit side. So, it means to say nga kung mag-credit ka, mo-decrease ang expenses. Okay? So, I know that you are already familiar about the chart of accounts, right? So, title of accounts nga imuhang gamiton the very time nga mag-entry ka sa imuhang or mag-record ka sa imuhang transactions, okay? So remember, right? Asa gani ang normal balance sa asset is on the debit side. So kung mag-credit ka, mukunhod or mubaba ang ihang amount, mo decrease, okay? Ang normal balance sa liabilities is on the credit side. So mukunhod siya or mo decrease siya kung mag-debit ka, niya mo increase siya kung mag-credit ka. Then, owner's equity or capital, mo increase siya, di ba? Normal balance siya is on the credit side. So, kung mag-record ka sa credit side, mo increase ang iyahang amount. While kung mag-debit ka, mo decrease ang iyahang amount. So, sama po no, sa revenue, ang normal balance niya is on the credit side. So, kung mag-record ka, mag-entry ka sa credit side, mo increase ang ihang amount. While kung mag-debit ka, mo kunhod no, or mo decrease ang ihang amount. While ang expenses, ang ihang normal balance is ang debit side. So, mo increase siya kung mag-debit ka. Mo decrease siya kung mag-entry ka sa credit. Okay? So, timanan ninyo kung asa dapit ni siya no nga mga accounts, no? Ang iyahang normal side. Importante kay ni siya sa ngatanan kayo. Kung dili man gud ninyo masabtan karon, maglibog gid mo, di gid mo maka posisyon, dili mo, no? Kung kini siya nga pinaka basic di inyo masabtan ug asa din ni siya dapat nimo i-plaster, no? So, pinaka basic ni siya nga dapat gid ninyo masabtan, okay? You need actually to understand it by heart, okay? Okay, let's proceed to the application of the rules of debit and credit. Okay, we're going to use page 90 as an example. Then clean and dry laundry services. Assets are represented by cash, laundry equipment, and supplies inventory. Liability is represented by accounts payable. Owner's equity is represented by Josephine Reset Capital, and drawing is represented by Josephine Receipt Drawing. Income is represented by laundry income. So, means to say, no, laundry services man ang ilahang kind of business, diba? Ang nature sa ilang business. So, of course, ang tawag sa ilang income is laundry income. Then, expenses is represented by salaries and expenses. Okay, so before we will proceed, I want you to be reminded about the value received and value parted west. Okay, di ba no? So value received ug unsa imong nadawat and value parted west means say unsa po imong gihatag og balos. Okay? So take for example, nakay kwartang 100 pesos. Di ba? Muadto ka sa tindahan, magpalit ka og halimbawa bugas. Di ba? Ilang kilo karon 50 pesos. So unsa may imuhang nadawat the very time magpalit ka, di ba, ang bugas. Then unsa may imong gi-part west, means to say imuhang gihatag pod dito sa tindira aron tagang kanyang bugas, di ba no, ang imuhang kwarta, no? So ingana pod ang transaction. Naa kay gidawat, napog kay gihatag, okay? The value received and the value parted west. Dili pwede nga mukuha lang kag goods, di ba, sa tindahan kinahanglan na adjud kay ibayad, no? So ingana pod ang concept no sa transaction, okay? Okay, for transaction number 1. Josephine Receipt opens a laundry shop in General Santos City under the trade name Clean and Dry Laundry Services. It means to say, no,
nag-open si Josephine og laundry shop. Ang ngalan no, Clean and Dry Laundry Services, where she invested the cash of 350,000 pesos. Sabot pasabot nagbuhi siya og kwarta para sa negosyo 350,000 pesos. No, so atong i-analyze. So unsa may nadawat sa negosyo? Di ba no? Ang iyang gi-invest actually nga gibutang sa negosyo dili na to personal nga kwarta ni Josephine receipt gipanag-iya na to no, sa property na to sa business. So means to say no asset, unsa nga nature sa asset? Cash. Kay cash man iyang gihatag, no? Iyang gibuhian. No, so atong i-record ang cash nga sa debit side. Remember no, ang asset debit side siya nga 350,000 pesos. Then ato pong i-credit sa iya no ang owner's equity, which is the 350,000 pesos. Remember, di ba no, ang normal balance side sa owner's equity or capital is on the credit side. Remember, okay? So, unsa may value nga na-receive sa business gikan kang Josephine receipt, di ba no? So, gihang value received means to say no nga nakabaton siya no nga siya ang nasa capital nga gibuhian adto nga negosyo. Unya ang negosyo pod no napod siya nahimo nga asset gikan sa kwarta ni Josephine receipt, no? So, value received sa negosyo, the 350,000 cash pesos, which becomes the asset of the business. Then, sa credit side, no, napoy capital si Josephine nga nag-amount po, same amount sa iyang buhian ng capital, which is 350,000 pesos. Okay, so for transaction 2, both laundry equipment for cash, 120,000 pesos. No, sabot pasabot no, nagpalit si Josephine o laundry equipment, of course, para na siya magamit sa iyang pagnegosyo sa laundry services nga iyang gi-offer. So, nagpalit siya no in the amount of 120,000 pesos. So, atong i-analyze. Okay. So, nagpalit siya og equipment. So, atong i-debit, di ba no? Kay, ano man siya? Property man siya. So, asset. Panag-ihangon siya sa business. No? So, atong i-debit ang tawag ani laundry equipment. Unya atong i-credit pud ang form of asset cash of 120,000 pesos. It means to say, of course, di ba no? Naghatag sa sinugdanan, naghatag si Josephine receipt sa negosyo 350,000 pesos. No? So, nag-record tag cash in bank or cash, then, gi-recognize na to ang iyang capital. Now, for transaction 2, nagpalit siya og laundry equipment in the amount of 120,000 pesos. Of course, di ba? Asa man siya mukuha og kwarta? Of course, gikan sa kwarta sa negosyo nga iyang gibuhian. No? So, atong gi-record, di ba no, mo increase ang asset kung atong ibutang sa iyang normal balance nga mao ang debit side. So, mo decrease siya kung magbutang ta sa credit side. So, credit side. So, ibig say, di ba no, kani palit man, so nagkuha og kwarta mo nang nagbutang ta sa credit side. Then, ato pong recognize ang laundry equipment, no? So, asset siya, kay property man siya sa business. No? So, sa transaction number 2, atong recognize no, ang laundry equipment as an asset sa business in the amount of 120,000 pesos. Okay, let's proceed to transaction number 3. Both supplies, inventory on credit. No? So, mo yung timanan. Either ang word nga gigamit on credit or on account, but pasabot na is giutang, no? Nipalit sila utang. So, naay balayro nun. So, ang analysis, no? So, mo debit ta sa asset, di ba, no? Kaya ang supplies inventory, of course, para ng mga sabon, sa panay mga gamit, mga fabcon, di ba, na aman yung mga supplies para gamito nila sa ilang pag-business, sa ilang laundry services nga gina-offer. Lisod po no, mag-laundry services niya, wala sila yung mga supplies nga sabon, nga powder, o fabcon, or unsa pa dahil ilang gikinahanglan, mga cellophane, di ba? Kailan man ang putuson pag humanog labas. So, nangutang ang si Josephine no, in the amount of, ang business actually, in the amount of 50,000 pesos.
So atong i-recognize una ang asset. So mag-debit ta sa supplies inventory in the amount of 50,000 pesos. Then ato pong i-recognize ang accounts payable, no? Remember, ang normal balance sa accounts payable is on the credit side. So atong i-recognize, no, sa transaction 3. Diba, ninyo no, diba no, naging nakabutangan number para dili mo mawala unsa ni siya nga transaction. Atong i-recognize ang accounts payable pinagi sa pag-credit og 50,000 pesos. Okay? Okay, transaction number 4. Josephine receipt withdrew cash of 10,000 pesos from business for personal use. So, means to say, no, nag-withdraw og 10,000 si Josephine receipt gikan sa iyahang negosyo kay gamiton niya personal. So, ang analysis nato, no, so mag-debit to, no, sa G-receipt drawing sa transaction number 4. This was na 10,000 pesos. Then, atong i-credit po doon dito sa ka-asset cash, which is 10,000 pesos. Of course, di ba, no? Kaya nag-withdraw man siya. Asa man siya makuha og cash. So, dito na to po na siya i-deduct sa cash nga account sa negosyo. No? So, ato pong i-record, no? Mag-credit ta. Kaya syempre, ni kunod man. Iya magikuha ng cash. Di ba, no? Ang normal balance sa cash is, which is an asset is, debit side. So, since nga nag-withdraw man siya, nagkuha, so, dirita mag-record sa credit side. Kay, kuhaan man, no? Para mo kunod, para mo decrease. Okay? Okay, so for transaction number 5, receive cash of 60,000 pesos for services rendered to customer. No? So, nakadawat daw kuno ang negosyo, no, sa laundry services. Gikan sa laundry services, gikan sa customer in the amount of 60,000 pesos, no? So, income na nila. So, ang ato ang analysis, no? So, mag-debit ta og asset, which is cash, diba? Kaya ingon sa statement is, sa transaction is, na-receive din lang nga 60,000 pesos na cash. No? So, dito sa account, sa cash, under the account cash, so, mag-add up ta dito, no? Sa itong normal balance para mo increase sa ihang debit side. Okay. Then, mag-credit po ta, atong i-recognize ang income, di ba, no? Kay services rendered to customer man, sabot naka-income sila kung nga nung naka-receive sila o cash, no? So, the value parted with, no? Nag-render sila og services, laundry services, then ang ilahang na-receive is ang ilahang income or ang kwarta, no, nga bayad sa ilahang customer. So, ato siyang i-recognize as an income or revenue. No? Unsa ganito normal balance gani sa income or revenue? Di ba, no? Credit side, no? Which is in the amount of 60,000 pesos. Okay, let's proceed to transaction number 6. Paid salaries to employees. Okay, karon, no? So, si Jane receipt sa iyahang laundry services, of course, naman na siya mga tauhan gid, no, nga magtrabaho diha. So, nagabayad siya karon, no, sa sweldo sa iyang mga tauhan. So, analysis, no? So, mag-debit ta og salaries expense. Okay, unsa ganito? Ang salaries ang expense, ang iyang normal balance is on the debit side. So karon magbuhat ta, no, og another T accounts, no, recognizing the salaries and expense of in the amount of 15,000 pesos. Okay? Then of course, no, kwarta man na ang ibayad nato, di ba? So mag-credit ta og cash. But pasabot ano? Sa ato ang gikan sa kwarta sa company, dito ta magkuha og para bayad og sweldo sa ato ang mga empleyado. So of course, di ba? Kay kuhaan man ato ang i-decrease man siya, di ba, no, mukunhod. Syempre bayaran gud nimo makuhaan gid imong kwarta. No? So mag-deduct ta, no, mag-credit ta og 15,000 pesos. Okay, so shown below are the debit and credit balances of each account. So, for account titles such as cash, laundry equipment, supplies inventory, accounts payables, G-receipt capital, G-receipt drawing, laundry income, and salary. So, these are the accounts that we used earlier, di ba, no? Sa kato-ato ang mga transactions from 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay?
So mo ni siya ang iyang debit o credit balances. So ato ang i-check kung tama ba siya. Okay, so ato ang account nga cash. Okay, diba no? Ang first transaction ato number 1, nag-invest og 350, which is an asset. So nasa sa debit side. Then naka-receive ta og 60,000 pesos to gikan sa ilang revenue nga 60,000. So ang total nga debit side sa cash is 410,000 pesos. So sa ato ang credit, okay, so sa transaction number 2 no, kato nagpalit og laundry equipment in the amount of 120,000 pesos no. So nag-record na to siya. Then ang number 4 mo to siyang drawing no ni Josephine receipt. Then ang number 6 nga transaction mo tong 15,000 nga bayad sa salaries expenses sa mga empleyado no. So ato nakita na na-receive nga kwarta tanan no is 410 gikan sa capital o sa income. Then ang tanang kwarta pod nga nagamit or nagasto is 145,000 pesos. Now karon ato ni siyang i-deduct, di ba no? Kay ang normal balance sa asset which is cash no is on the debit side no. So atong i-deduct ang 410 minus 145 para makuha na to kung pila na lang ang kwarta nga nabilin. No, so kung ato na silang i-deduct, ang total na remaining amount is 265,000 pesos. No? So muna siya karon ang atong i-forward dito sa ato ang balances, no? Nga mo represent sa account title nga cash. Okay? Okay, next nga account title, ang laundry equipment. Okay, so di ba no, remember ang amount sa laundry equipment kailang gipalit is 120,000 pesos. So ato na lang ibutang diretso, wala man na siya di ba, nadugang mura man to sa single transaction sa ilang pagpalit. Okay, so check. Next is ang supplies inventory. Remember no, nga nangutang sila the amount of 50,000 pesos, remember, sa transaction. Next, okay, accounts payable. Remember no, nangutang sila on credit sa supplies inventory. So mo nang nag-incurred sila og accounts payable, utang. So unsa ganito yung normal balance sa accounts payable, it's on the credit side. So remember no, tanan nga naa dito sa T accounts, kung asa siya ang normal side, dapat no, kung halimbawa na ay para sa cash ganina no, nga na ay sulod sa na ay amount sa debit na po amount sa credit no, so i-deduct na nimo silang duha. Then kung asa na siya dapit banda nga dapat no normal side mo na dapat imong i-dala dito sa debit and credit balances. Okay, so next sa account payable. Okay, check bullets no, so check ang amount niya nga 50,000. So remember no, sa capital ni Josephine receipt, di ba? Nagbuhi siya og 350,000 pesos, which is check. Then nag-withdraw siya, di ba no, og 10,000 pesos. Check. Wala man siya, dili man siya complicated, kay isa ra man single transaction naman. Then sa ilang income, di ba? Remember, naka-receive sila 60,000 pesos sa ilang transaction number 6, no? As income sa ilang laundry. Then, ang last transaction, remember, nagbayad sila og salary sa ilang employees nga, 15,000 pesos. Okay, let's check. Okay, nasabtan. Di ba no, ang cash, ang iyang normal balance side is on the debit side. Ang laundry equipment, di ba, asset is sila. Then, ang supplies inventory, asset gihapon sila. Then, ang accounts payable, ang normal niya nga side, balance is credit side. Muna siya butang sa credit. Then, ang capital put ang owner's equity sa credit side po siya iyang normal balance. Then, ang receipt drawing, di ba no, sa debit side po siya. Then, ang laundry income, remember no, ang laundry income, ang iyang normal balance side is on the credit side. Then, ang salaries, remember, ang expenses, ang iyang normal balance side is on the debit side. Now, atong tan-awon karon ang ato ang gibuhat. So ato ang i-total karon no, ang debit og ang credit side. Kung mo-total ba sila, kung equals ba sila, kung equilibrium ba sila, but pasabot no tupong balance, walay
disbalance. Okay, no? So, 265 plus 120,000 pesos plus 50,000 pesos plus 10,000 plus pesos plus 15,000 pesos is equals to 460,000 pesos, no? So, muna siya ang total balance sa debit side. So, same po, no, ang sa credit side, okay? 50,000 pesos nga accounts payable, capital, which is 350,000 pesos, then laundry income, which is 60,000 pesos. So, total of 460,000 pesos. So, nakita ninyo, no? So, balance gid siya. Ang sa accounting, dili pwede nga na disbalance. It means to say, kung dili ka mabalance, na ay something wrong sa imuhang pag-entry dito sa T account. So, kinahanglan nga balikan gid na nimo siya. Analyze na magbalik ang transaction, unsay nature sa transaction, then i-record nimo. Okay? Sa ako nag-ingon, no, dili pwede nga na i-disbalance. Di ba, no? Nakita na to 460,000 ang sa debit. So, dapat ang sa credit 460,000 pesos po. Kaya mo ni siyang accounting equation, di ba? Asset is equals to liabilities plus owner's equity or capital. So, balance gid siya. Equation. Sabot pa sabot equilibrium. Okay? Okay, class. I prepared a 25 items quiz for you. So, I will see you again on our next video lesson.